Maglaba, maglaba. Mag-live. Maglaba sa gabi. Mag-live ka na. Sige na, tapos na tayo. Nakatulog ako kaganina. Hindi kita naabutan na pumasok sa PL. Pumasok ako, naghanap ako masiisan, sir. Pilang kilo palit mo, bay? Tagkuan, tag 40 ang kilo. Wala man ni kalburo. Hindi ka ba hindi nabibigatan? Hindi ka nabibigatan dyan? Uy. Hindi. Exercise sa liig ba? Tag 40 ang kilo, sara, sa saging. Ang mahal. Dalawang ganito ang nabili ko, 230 na nga nabayad ko. Ginoo ko. Di na mong bagoong saraw, isang kutsara, 10 piso. Oh, ang sarap niya. Hindi pa ako pinilihan nila nanay. Alam mo, nagsabi ako na naman kagahapon. Ano ba yan? Tapos, kasi sabi ko huli, di ba? Sabi niya, nagbigay daw siya nung December. Sinungaling. Hindi. 3 buwan na siya, sabihin mo. October. December, 2 buwan na yung December nung lumabas tayo. Kaya nga, October yun. 3 buwan na ngayon, sabihin mo, 3 buwan na, wala ka ng shampoo, oy. Ano ba yan?